Sunog ang motorsiklong ito matapos mabangga, maipit sa bumper ng jeep at makaladkad habang tumatagas ang gasolina sa kahabaan ng Barangay Bukal, San Fernando, Camarines Sur, Lunes ng hapon. Ilang metro mula sa pinangyarihan, tumilapon ang driver ng motorsiklo na kinilalang si Arnaldo Calleja, 59 anyos, mula sa bayan ng Pili. Nakaapon na si biktima, nagudgud niya pa si motorsiklo kan si biktima. Almost parang meters pahali doon sa first impact nila. Saka lang nagpundo ang pagdalagan ka na sabi ng jeep. Perang minuto po nag-abot naman po ang mga rescuer kang MDRRMC asin yaon nakasunodan man po ninda ang pulis. Dito mismo nangyari ang banggaan na ikinadulot ng pagkamatay ng biktimang si Calleja kung saan ang kanyang dinadalang motorsiklo ay nabundol ng isang jeepney na nawalan umano ng preno. Nagaladgad pa ng halos 40 metro ang motorsiklo nito na ayon naman sa pamilya ng biktima ay naiwasan sana. Sa pababang bahagi ng kalsada, nawalan ng preno ang pampasahirong jeep na papuntang Barangay Pinamasagan, parehong bayan, nang makasalubong ang motorsiklo. Inot na inot baga as a driver, di ba? Dapat kayan, maging responsable kita sa pag-drive. Kung ikaw may sa diri kan sarong behikulo, i-check mo ang gabos kung may preno yan. Kasi cargo mo yan eh. Nagdadalamhati ang pamilya ng biktima at itinuloy ang kaso laban sa driver ng jeep. Ano pa? Mayo na si Papa. Dahil mo lang mababalik itong nawara. Masangat kaming kaukulang kaso di diyata. Di man pwedeng ipagsawalang bahala nila. Sa ganyan po, na-file na po ang kasong reckless imprudence, resulting in homicide and damage to property na sa ngayon po sa Piskalya, uga po ng piyansang nagkakantidad na 36,000 pesos. Jan Amador, CSN.